Damian's POV. Hindi ko alam kung bakit ako pumayag na sumama sa party na to. Alam ko namang hindi ko magugustuhan ang ingay ng music, ang seksikan ng mga tao at higit sa lahat, ang suot ni Belle. Damn, na makita ko siya kanina halos mawalan ako ng hininga. The dress she wore clung to her body like second skin, highlighting every curve, every inch of her that should only be for my eyes. Pero mas lalo nagpainit sa ulo ko, ang mga lalaking hindi mapakali sa tuwing nadadaan siya. Tulad na lang ngayon, mula sa kinilalagyan ko. Kitang-kita ko kung paano siya sinusundan ng tingin ng halos kalahati ng kalalakihan dito. They were not even trying to be discreet. May ilan pang mukhang nagbabalak lumapit sa kanya pero dahil nandito ako, hindi sila makalapit. Tama lang dahil kapag may lumapit, sisiguraduhin kong pagsisisihan nila. Damian, relax. Bulong ni Belle habang inaabot ang isang cocktail mula kay Bea. Parang gusto mo nang gulpuhin lahat ng lalaki mo rito eh. Kung may paraan lang ako para gawin yun, matagal ko nang ginawa. Napairap siya. Diyos ko, Damian, ano bang problema mo? Hindi naman kita Naputo lang sasabihin niya nang may dumaan sa tabi namin. Isang lalaking mukhang lasing na at diretsong nakatitig kay Belle mula ulo hanggang paa. Hindi ko na napigilan ng sarili ko. Mabilis kong inabot ang pulsuhan ni Belle at hinila siya palapit sa akin. Dahilan para dumikit ang katawan niya sa dibdib ko. Damian! I ignored her protest and glared at the bastard who had the audacity to ogle my wife. May problema ka ba? Malamig kong tanong. Napaatras ang lalaki. Wala pre, chill lang. Then quit staring. My voice was deadly calm but my grip on Belle's wrist tightened. Napatingin siya kay Belle na ngayon nakatingin sa akin na para bang nasisiraan ako ng bait. Sorry miss, sabi ng lalaki bago mabilis na lumayo. Belle yanked her wrist from my grip. Ano yon, Damian? Pinoprotektahan lang kita. Protektahan? Umiling siya. Para kang baliw, Damian. Hindi mo pwedeng bugbugin lahat ng lalaking tumitingin sa akin? Napatingin ako sa kanya, seryoso. Bakit hindi? She blinked, caught off guard. Ano? If looking at you with lust means they deserve to be beaten up, then I will gladly do it. She let out a sharp laugh. Diyos ko, Damian. Hindi mo ko pag-aari. I smirked and leaned in, lowering my voice. You sure about that? Nakita ko kumunot ang noo niya and for a brief second, I saw hesitation in her eyes. Pero mabilis din siyang nakabawi. This is just a contract marriage, mariin niyang sabi. Alam mo yan, Damian. Lalo kong nainis sa sinabi niya. I gritted my teeth. Contract or not, Belle, you are still my wife. At habang kasal tayo, wala akong balak kayaan na kahit sinong lalaking lumapit sa'yo. She looked at me, defiant and unyielding. You don't get to control me. Hindi ako sumagot. Instead, I reached for the cocktail in her hand and took it from her. Damian! I drank it one gulp and placed the empty glass on the table. You had enough, I said. You! Enough, Belle. I cut her off. I am taking you home. She crossed her arms and raised an eyebrow. At kung tumanggi ako, I smirked and leaned down, my lips almost touching her ear. Then I'll have to carry you out of here. She gasped and stepped back. You wouldn't dare. I held her gaze. Try me. Magsasalita pa sana siya nang lumapit na si Bea. Guys, napatingin kami sa kanya. As much as I love seeing this intense sexual tension between you two, maybe take it somewhere else? Belle scoffed. Wala kaming sexual tension. I chuckled darkly. You sure? She turned to glare at me. Damian, babe, we both know the answer. She turned red, but before she could argue, I grabbed her hand and led her out of the bar. It was time to remind Belle that no matter what she says, she's mine. Contract or not. Damian's POV. Pagkalabas namin ng bar, nagsimula na agad si Belle sa walang katapusang litanya niya. Damian, ano bang problema mo? Sigaw niya habang pilit hinahatak ang braso niya mula sa pagkakahawa ko. Ikaw ang problema ko. Sagot ko nang hindi man lang nilingon siya. Tuloy-tuloy lang ako sa paglalakad patungo sa parking lot habang siya naman pilit na nagpupumiglas. Let me go, mariing sabi niya. Pero lalo ko lang hinigpitan ang hawak ko sa kanya. Bakit? Para makabalik ka sa loob at magpasilip pa sa ibang lalaki? Tumaas ang tono ng boses ko. Napahinto siya at tuluyang nabawi ang kamay niya mula sa akin. Excuse me? Nakasalubong ko ang nag-aapoy niyang mga mata. I am not. Not what, Belle? Mariin kong tanong habang unti-unti akong lumalapit sa kanya. Not enjoying the attention?
Huwag mo akong gawing tanga. Nakita ko kung paano ka tingnan ng mga lalaking yon. At anong ginawa mo? Hinayaan mo lang. Nagtaas siya ng kilay. So, kasalanan ko ngayon kung may mga tumitingin sa akin? Hindi mo man lang sinubukang umiwas. At bakit ko gagawin yon? Nakapamewang na siya ngayon, ang kanyang tingin puno ng hamon. Hindi naman akong may kasalanan kung gusto nilang tumingin, hindi ba? Napailing ako, sinusubukan na pigilan ang init ng ulo ko. Belle, you don't understand. Then make me understand, Damian. Napasandal ako sa kotse at mariing napabuntong hininga. You drive me crazy. Sino bang may kasalanan yan? Sarkasiko niyang sagot. Pinagmasdan ko siya, ang mata niya nag-aapoy sa galit. Ang mga labi niyang bahagyang nakabuka dahil sa inis at ang katawan niya na bahagyang nanginginig. Damn it! Kahit galit siya, hindi ko maikakailang gusto ko pa rin siyang titigan. Sumakay ka na sa kotse, malamig kong utos. Kung ayaw ko, I smiled darkly. You don't have a choice. Tatalikod na sana siya pero maagap kong hinawakan ng bewang niya at binuhat siya. Damian, let me go! Sigaw niya pero hindi ko siya pinansin. Binuksan ko ang passenger seat at marahas siyang ipinasok. Stay there. Mahina pero puno ng otoridad kong sabi. Ikaw ba ang boss ko para utusan mo ko? Sa sitwasyong to, oo. Tinalikuran ko siya at mabilis na pumunta sa driver's seat. Ilang segundo lang pinaandar ko na ang kotse. Tumahimik siya, too quiet. Anong iniisip mo? Tanong ko. Nakapaling lang mata ko sa daan pero aware ako sa bawat kilos niya. Pinag-iisipan ko kung paano kita papatayin. Bulong niya. Napangisi ako. Ganun ba? Mula sa gilid ng mata ko, nakita kong umiirap siya. You are the worst, Damian. Napailing ako. Ikaw rin, Belle. Tahimik kaming dalawa sa loob ng sasakyan pero kahit walang nagsasalita, ang tensyon sa pagitan namin masyadong mabigat. Ang controlling mo, biglang sabi niya. Napahinga ako ng malalim bago humarap saglit sa kanya. Hindi ako controlling, Belle. I'm just protecting what's mine. Natawa siya na mapakla. What's yours? Damian, contract marriage lang to, hindi mo ko pag-aari. Then bakit mo ko pinapayagang halikan ka? Natigilan siya at ako na mismo ang nagpangiti sa reaksyon niya. Bakit? Hinaman ko pa siya. Nasa kontrata ba na pwede kitang halikan? Lalo lang siyang nainis. You are so frustrating. Binaling ko ang atensyon ko sa daan pero hindi ko napigilang mapangiti. She is fun to tease, lalo na kapag naiinis na siya. Nang makakita ko ng bakanteng lote sa gilid ng kalsada, bigla akong lumiko at tinihinto ang sasakyan. Bakit tayo huminto? Tanong niya, nakakunot ang noo. Tiningnan ko siya, hindi nagsasalita. Pagkatapos na ilang segundo ay nabot ko ang seatbelt niya at tinanggal ito. Ano ba? Mabilis ang kilos ko bago pa siya makapagprotesta. Hinawakan ko ang batok niya at tinila siya papalapit sa akin. Damian! Hindi ko na siya hinayaan pang magsalita. Sinakop ko ang labi niya, mariin, mapusok, puno ng init at pagsuyo. Naramdaman ko ang bahagyang pag-igting ng katawan niya pero hindi siya lumayo. Hinila ko siya palapit hanggang sa halos wala ng espasyo sa pagitan namin. Damn! Her lips were soft and sweet like a drug I could never get enough of. Nung una nanatili siyang matigas pero nang idiin ko pang lalong haliko, unti-unti siyang bumigay. Nang bumuka ang kanyang labi para sa akin, isang ungol ang kumawala sa bibig ko. I took advantage of it, deepening the kiss, tasting her like I had all the time in the world. Pero bigla niya akong itinulak. Napamura ko nang marahas niya akong sampalin. Walang iya ka, Damian? Anong akala mo sa akin? Napahawak ako sa pisngi kong namanhid sa lakas ng sampal niya. Ano? Hinarap ko siya. Ang mata ko nagdidilim. Huwag mong sabihin na hindi mo nagustuhan yon, Belle. Natahimik siya. Damn it, I was right. I reached out, tracing her lips with my thumb. Nagustuhan mo, di ba? Hindi. I smirked. Sigurado ka? She swallowed but her silence was not enough for me. Contract marriage nga tayo, Belle. Bulong ko habang unti-unting lumalapit sa kanya. Pero sabihin mo sa akin, sino may karapatan na halikan ka kung hindi ako lang? Napaatras siya, ang mga mata niya nanlalaki. Damian, ngumiti ako at hinaplos ang pisngi niya. Ikaw ang nagsabi, Belle, contract marriage lang tayo. Pero bakit pag hinahalikan kita, hindi ka tumatanggi? Damn, she was too tempting, too intoxicating. Bago pa siya ulit makapagsalita, muli kong sinakop ang labi niya.
Nakahinto pa rin ang sasakyan sa gilid ng kalsada sa loob ng makipot na espasyo ng kotse. Nanatiling nakakapit ang tingin ko kay Belle at ang mga mata niya nag-aapoy sa galit. Pero sa lalim ng mata ng tingin na yon, may isang bagay na hindi niya maitago. Desperadong itinulak niya ako palayo. Damian, tama na! Sigaw niya pero kahit siya alam na huli na ang lahat. Napangisi ako. Tama na? Bakit? Natatakot kang aminin ng totoo? Anong totoo? Napailing ako. Pinagpapasensya ng kakulitan niya. The truth that you like that kiss, Belle. Baka sa mukha niya ang frustration, hindi niya matanggap, at lalo kong naiinis sa kakulangan niya ng honesty. Alam mo, Damian, nagpahid siya ng labi gamit ang likod ng palad niya. Animoy may laso ng halik ko. Napakasama mong tao. Wala kang respeto sa akin? Napatawa ko ng mapait. Respect? Belle, huwag mo akong turuan tungkol sa respeto. Dahil sa ating dalawa, ikaw ang mas walang respeto sa sarili mo. Excuse me? You let other men ogle you like some kind of toy. Alam mo namang may asawa ka pero parang wala lang sa'yo. Walang saysay ang pagiging asawa ko kung kontrata lang yon, Damian. At isa pa, anong gusto mong gawin ko? Takpan ang sarili ko ng kumot sa tuwing lalabas? Kung kinakailangan, sagot ko ng walang pag-aalinlangan. Namilog ang mga mata niya sa inis. You are impossible. At ikaw, Belle, ay stubborn. Well, get used to it. Mariin siyang tumalikod sa akin. Binuksan ang pinto ng kotse at lumabas. Napamura ako. Belle! Hindi siya tumigil. Sa halip, naglakad siya palayo sa kotse. Ang mga kamay niya nakasandal sa bewang niya. Where the hell do you think you're going? Sigaw ko. Paano kung ayaw ko sumama sa'yo? Damian, I can go home by myself. Mabilis akong lumabas ng sasakyan at hinabol siya. Nang abutan ko siya, agad kong hinawakan ang braso niya at pinaikot paharap sa akin. Anong sabi mo? I said. Hindi niya na natapos ang sasabihin niya na bigla ko siyang buhatin at isinampay sa balikat ko. Damian, put me down! Sigaw niya habang malakas na pumapalag. Not happening, sweetheart. Ibaba mo ko. Natawa ako, hindi alintana ang mga suntok niya sa likod ko. Gusto mo talagang sumigaw ng ganyan dito? Ha? Sa kalsada? Para tuluyan ang isipin ng mga tao na kinidnap kita. Hindi siya sumagot sa halip, mas lalong lumakas ang pagpalo niya sa likod ko. Napailing ako, mas lalo pang hinigpitan ang hawak ko sa kanya habang pumasok kami muli sa kotse. Mabilis kong sinara ang pinto at binarahan siya ng braso ko bago siya muling makababa. Belle, mahinahon kong sabi. Pero punong-puno ng otoridad. I swear to God, kung hindi ka titigil kakapumiglas, I will tie you up and make sure you won't leave my side the entire night. Nanlaki ang mga mata niya. You wouldn't dare. Try me. Nakita ko ang gulat sa mukha niya pero hindi siya umurong. Sa halip, inirapan niya lamang ako at tumahimik. Pinaharurot ko ang sasakyan. Ang katahimikan sa loob ng kotse mas mabigat pa kaysa kanina. Alam ko iniisip niya ang nangyari kanina. Iniisip niya kung paano nagkaroon ng gantong klaseng kontrol sa kanya. You are a jerk. Mahina niyang bulong. Napangisi ako. At ikaw, Belle, ay isang brat. Hindi na siya sumagot pa. Nang makarating kami sa penthouse, agad na siyang lumabas ng sasakyan. Sinundan ko siya. Hindi pa rin binibitawan ng atensyon sa kanya. Ano ngayon? Tanong niya pagpasok namin sa loob. Balak mo ba akong ikulong dito? Dahil kung yan ang iniisip mo, Damian, hindi mo ko pag-aari. Lumapit ako sa kanya. Halos isang pulgada na lang ang layo namin sa isa't isa. Hindi nga kita pag-aari, Belle, pero asawa kita. At kung ayaw mong seryosohin yon, hayaan mo ako ang gumawa nun para sa'yo. Napasinghap siya. Ang mga mata niya ay bumaba sa labi ko. Damian, hindi pa tayo tapos. Bulong ko. Hinawakan ko ang pisngi niya ng marahan. Hindi niya itinaboy ang kamay ko. You can keep denying it. Sabi ko, nakatitig pa rin sa kanya. Pero deep inside, alam mong tama ako. Ayaw mo lang aminin. Tumikhim siya, pilit nilalabanan ang epekto nito sa kanya. You're overthinking. Napangisi ako. Am I? Hinaplos ko ang labi niya gamit ang hinlalaki ko. Pinagmamasdan kung paano siya napalunok nang wala sa oras. Hindi ko na napigilan pa ang sarili ko. Hinawakan ko ang batok niya at muling hinalikan siya. This time, hindi na siya nanlaban. Ang mga kamay niya na kanina'y nakatikom sa gilid niya ay dahan-dahang pumalibot sa leeg ko.
Sinagot niya ang halik ko at parang sa unang pagkakataon wala nang pagtanggi, wala nang pag-aalinlangan. Napahigpit ang yakap ko sa kanya. Parang gusto kong idiin pa siya sa akin. Parang di ko matanggap darating ang oras na kakailanganin kong bitawan siya. Nang bumitaw siya sa halik, humihingal, napangiti lang ako. Now tell me, bulong ko. Ang hininga ko ay ramdam pa rin sa balat niya. Did you hate that? Damian's POV. Tahimik ang biyahe namin pa uwi. Ang tayong naririnig ko lang ay marahang ingay ng makina at ang mababaw na paghinga ni Belle. Nakatingin siya sa labas ng bintana. Hindi ko alam kung nagmamatigas lang siya o iniisip ang nangyari kanina. Ang kaninang tensyon sa pagitan namin, hindi pa rin nawawala. Hindi ko rin alam kung anong mas matimbang, ang inis ko dahil sa pagiging stubborn niya o ang hindi mapigilang pagnanasa ko na muli siyang mahawakan. Hindi ko na lang pinansin ang pangungutya ng utak ko. Mas mabuting manatili na lamang akong tahimik. Pero ang hirap. Gustong-gusto kong basagin ang katahimikan sa pagitan namin. Gusto kong ipaalala sa kanya ang halik na hindi niya nagawang iwasan kanina, pero nagtiis ako hanggang sa makarating kami sa penthouse. Pagpasok namin sa loob, dumiretso agad siya sa hagdan. Halatang iniiwasan ako. Hindi mo ba balak mag-usap? Tanong ko. Di ko na matiis ang katahimikan. Uminto siya saglit sa gitna ng hagdan, hindi lumilingon. Anong gusto mong pag-usapan, Damian? Malamig niyang sagot. Napailing ako. Don't act like nothing happened. Huminga siya ng malalim bago dahan-dahang humarap sa akin. Exactly, nothing happened. Matigas niyang sabi. Talaga ba? Unti-unti akong lumapit sa kanya. Tinatansya ang reaksyon niya. So gusto mong sabihin na wala lang sa'yo ang nangyari sa atin kanina? Napaurong siya ng bahagya. I was caught off guard. Hindi kita pinilit, Belle. Sagutin mo ko ng maayos. Nanatili siyang tahimik. Kita ko ang paninigas ng panga niya, senyales na hindi siya komportable sa direksyon ng usapan namin. Kung wala lang talaga yon sa'yo, ibig sabihin mo sa akin ng diretsyo. Bulong ko, hindi inalis ang titig ko sa kanya. Napakuyom siya ng kamao bago inirapan ako. Alam mo, Damian, ang hilig mong gumawa ng drama sa buhay natin. Wala akong oras sa mga ganito. Tinalikuran niya ako at muling umakyat sa hagdan. Pero bago pa siya makalayo, mabilis kong hinawakan ang braso niya at hinila siya pabalik. Nagulat siya, muntik matumba sa mga braso ko. Damian, ano ba? Sigaw niya. Hindi ko na siya pinakawalan. Ang isang braso ko ay mahigpit na kapulupot sa bewang niya, habang isang kamay ko naman nasa batok niya. Napansin kong mabilis pagtaas baba ng dibdib niya. Hindi ko na rin pinalampas ang bahagyang pamumula ng pisngi niya. You keep running away from me, Belle? Bulong ko sa tenga niya. Let go of me, mahina niyang utos, pero ramdam ko ang panginig ng boses niya. Hindi pa tayo tapos, bulong ko ulit. Mas inilalapit pa ang mukha ko sa kanya. You think you can keep on denying this? But I can see it in your eyes, Belle. Hinaplos ko ang pisngi niya gamit ang hinlalaki ko. Pinagmasdan ang paraan ng paglunok niya. Tigilan mo to, Damian, mahinang bulong niya. Hindi ako tumigil. Sa halip, marahang hinila ko ang labi ko sa noo niya. Kung gusto mo akong itulak, gawin mo, bulong ko. Pero hanggat hindi mo nagagawang lumayo, Belle, hindi rin ako titigil. Ramdam ko ang pagbilis ng tibok ng puso niya. Pinikit niya ang mga mata niya, tila nakikipaglaban sa sarili niya. Nang bumukas muli ang mata niya, hindi ko na siya binigyan ng pagkakataong magsalita. Mabilis kong dinikit ang labi ko sa labi niya. Sa una hindi siya gumalaw, pero nang lumalim ang halik ko, dahan-dahan din siyang bumigay. Ang mga kamay niyang kanina'y tinutulak ako, ngayon nasa bato ko na. Hinihila ko palapit pa sa kanya. Gumanti siya at lalo kong nalasing sa pakiramdam. Mabilis kong iniangat siya, binuhat sa bisig ko at tinungo ang kwarto. Bumagsak kami sa kama pero hindi ko pa rin siya tinigilan. Pinatong kong noo ko sa kanya, parehong hinihingal. I told you, bulong ko. Pinagmasdan ang mapupulang labi niya. Hindi siya sumagot. Sa halip, siya mismong humila sa akin pabalik. Buwaba ang halik ko sa leeg niya. Mas lalo nag-init ang aking katawan nang marinig ang pag-ungol ni Belle. Damian! Tawag niya sa akin nang tuluyan ng mahubad ang dress niya. Napamura ko sa isip ko na makita ang magandang hubog ng katawan ni Belle. Muli kong hinalikan ang labi niya habang aking kamay naglalakbay sa iba't ibang parte ng aking katawan.
Muli kong binuhat si Belle habang hinahalikan. Pumasok kami sa banyo at binuksan ang shower. Huminto ako sa paghalik nang tuluyang mabasa ng tubig ang katawan. Binaba ko si Belle at tinaplos at sinandal sa dingding, tsaka muling siniil ng halik ang kanyang mga labi. Bumaba ang halik ko sa kanyang dibdib habang ang isang kamay ko ay hinahaplos ang makinis niyang hita. Make me forget, Adrian? My lips curved into a slow. Parang sinaksak ng kutsilyo ang puso ko nang marinig ang pangalan ng pamangkin ko.